Hi guys! Mag-unbox tayo ng PLDT Home Wi-Fi. Galing siya sa Lazada. Mismong PLDT flagship store tayo umorder. So, 995 siya. Pero total niya is 1,040 dahil may delivery charge. So, open na natin. Sealed siya. May pirma pa. Unbox na natin. Yan. Ito na siya guys. Meron siyang resibo talaga. Kasi in-order talaga siya sa mismong PLDT. Ayan, meron siyang router, card, 995. Total, 995. Ito siya, bubble wrap din. PLDT Home Wi-Fi Family Size Prepaid Internet. So, maganda yung packaging niya kasi naka-bubble wrap talaga para safe. Ayan na siya! Ayan, sealed din dapat. So, ano natin? Ayaw. Okay na, ito na siya. Yan. Ayan. So, dito na yung username. Wala pa. Password. PLDT Home. Dalawa rin yung LAN niya. Tapos power. At ito ang SIM card. So, nasa loob na yung SIM card niya. Ito yung LAN cable. Pag sa desktop. Tapos, ito yung power plug. Check natin kung gumagana. Ito ang guide natin para alam natin kung paano gamitin. Warranty 7 days from the date of purchase. Within 12 months from the date of purchase yung mismong gadget. Ayan, yung mga mismong address kung saan ka magpapawarranty. So, kailangan i-set up siya malapit sa bintana. Tapos, ito ang default natin. Oops! Ayan. Saksak lang natin, guys, para tingnan natin kung gumagana. Ito. Ilaw na siya. Check natin, hanapin natin sa phone.
Kasi meron siyang free na 10 gig. Ayun. Check natin yung 10 gig niya. Valid for 7 days. Check natin. Blue. PLDT 87C. Ito siya guys. 87CD6. Password PLDT Home. So, ito na siya. Ayun. So, magkoconnect tayo. Try natin kung mabilis. PLDT Home. Tama ba? Wait lang. PLDT Home. Ayan. Nakakonect na siya guys. PLDT Home. Itatry natin kung gaano kabilis yung free niya na 10 gig. Check natin sa speed test. So, ito siya. Smart. Go natin. Wow! Bongga, ang free. Wow. So, ang upload niya guys is 15.8 Mbps and then yung download niya is 4.51. So, not bad for the free 10 gig. What more kung magpapaload na tayo mismo ng load niya mismo. So, ayan na po. Thank you for watching.